Guys, welcome sa ating YouTube channel. Andito tayo sa Chang Bridge. Titingnan natin yung tuwan-tuwa tayo kasi nung malaman natin na may ginagawang kalsada. At dahil pagdaron ka kasi, pagpupunta ka ng NLEX, dadaan ka pa ng San Fernando. So ngayon, may ginagawang connectivity, interchange na magkukonekta sa NLEX. Pag mula doon sa inyo, dire-diretso na lang kayo yata doon. Alam ko, ano. So babasahin natin yung yung board doon. Papakita ko lang sa inyo yung ginagawang kalsada. Ayun po siya, guys, oh. Anuin lang natin yung camera natin. Yung kalsada. Ayan, guys, oh. Yung natin. Natutuwa naman tayo. Ayan nyo, guys, ang ganda ng background natin. Kaya dati yung pala isdaan yan. So tingnan natin yung kalsada, no? Magkukonekta kung saan. Kalsada ginagawa. Yan, no, pupuntahan natin. Dito siya. Kukonekta siya sa NLEX. Basahin natin. On this site will pass the Lubag, Guagua, Minalin, Santo Tomas Bypass Road. Ayos, Santo Tomas Bypass Road. That will lead the 4th District of Pampanga to real progress and development. Kaya po yung ating magagaling na politiko dito sa Pampanga. So tingnan natin. Tingnan natin itong ginagawa na kalsada. Ayan, no? Yan yung gagawin. Yung tayo galing kanina. So tanungin natin si kuya. Yun, nakikita tayo mga tao doon. Kasi walang pasok ngayon, wala mang nagtatrabaho. So itong lugar na to, palaisdaan to, tubig to. Nagulat na lang tayo 2 months ago, may ginagawa. So nalaman natin, bypass road pala mula sa Guagua. So nakakatuwa naman po, ano, pag may mga bagong project ng gobyerno. So ayan po, oh. Yan, guys. Good morning. So ayan, guys, kung nagtatrabaho, ang sarap pagbabaga, ganyan yung tanawin mo, no? So ayun na yung magtatanong ng mga nagtatrabaho dito. Sa amin, makausap tayo ng engineer. Magandang project po ito ng gobyerno. Nakiusyuso tayo kasi natutuwa tayo sa mga taga 4th District ng Pampanga, probinsya ng Pampanga. O yun, no? Development na naman, project na naman ng gobyerno, ng ating kasama ang ating mga lokal na gobyerno. Ayan po, Santambak na po yung ayun po, bandar dyan, NLEX na, eh. Guys, natutuwa lang tayo sa pinagsala natin. Pumunta tayo bandaron sa kabilang sa kabilang kalsada naman, dahil itong lugar na to kasi palaisdaan. So nabasa nyo kanina, bypass road na magkukonekta sa NLEX. So paganda ang sistema ng transportasyon. At panibagong project na naman. Punta tayo doon sa kabilang kalsada doon. Nandun yung connectivity niya. Palaisdaan dati, guys, oh. Oh, ang daming isda dito. Oh, yun, oh. Ang daming tilapia, oh. Tilapia lang mga maril, oh.
pagkatapos ng kalsadang to, pwede tayong mag-run dito. Puntahan natin yung kabila. Nakakatuwa, masaya tayo. May mga bagong project ang gobyerno. Nakita nyo kanina, isang bypass road na naman. Ayan po yung mga ating mga politiko. Tingnan nyo, oh. Ito yung magkukulikta sa sa index. Tanungin natin si Kuya. Kuya, natutuwa tayo, may kalsada dito. Anong project natin ng gobyerno to, Kuya? Ang nagpapagawa rito ang alam ko si Governor. Oo nga, nakita ko nga, ginawa ko ng video. Wow. Ito mula LX, tapos Minalin. Ganda, no? Minalin, Guagua, Lubao, Bataan. Kukulikta. LX to, oo. So kung pupunta sila ng NLEX, hindi na sila dadaan sa San Fernando. Hindi na, dito na. Dito na sa yun, tama yung natin. Kasi nabasa natin yung So ang ganda guys, yung buwis mo, ang ganda ng project na naman. Belt to, Kuya, no? Delta. Okay, Delta, pero under ng belt ng Ng, national government. Ni Governor, yun, pinuna natin yung yung board nila doon. Ang ganda, bagong project na naman guys. Maraming salamat sa government. So, natutuwa tayo kasi pagka natapos yan, pwede tayo mag-run dyan. Pwede tayo diretso Guagua. Guagua, Lubao. Hindi na tayo nadaan sa San Fernando. Wow, galing. So, puntahan natin. Pasalan natin doon, Kuya. Thank you, Kuya. Sa dulo. Sa dulo. Thank you. Guys, ang ganda. Maraming salamat sa ating Governor Delta Pineda, sa aming Congressman 4th District. Nako, magaling din yan. Yung Bondok ng 4th District. So, yun, galing. Nakita nyo? Ang ganda. Yung ating yung inyong binabayad na buwis. So at least, guys, ang ganda. Bagong project na naman. Kita nyo naman, oh. Dati talahiban lang, ngayon tingnan ninyo. Doon sa dulo pupuntahan natin. Ayan, may nagbabike na, ayun pala, bypass road. Puntahan natin yung banda doon. Malaki masyado to. Yan po, Tao po. Ayan, sana makausap tayong tao.
pa yung dulo guys, oh. Kaya lang, medyo malayo na. Hindi na natin pupuntahan yun. May mga sasakyan na rin. Kung ilang lane kaya ito pag natapos, siguro mga 4 lanes siguro ito. Medyo malaki. Ayan po yung noypi. May tao dito. Palaisdaan. Ay, ganda oh. Ay, si kuya. Yun yung nakausap natin kanina. Nagpapakain ng ano. Nagpapakain ng isda. Yun ba yun? Mamaya kausapin natin siya. Ganda guys, oh. Nakaka-relax. Pasyal kayo dito. May mga sunrise. So ang ganda guys, oh. Mga ka-noypi, ang ganda. So tinignan lang natin itong project na ito. At masaya tayo kasi bilang mamamayan at nagbabayad ng buwis pagmukha ninyo ay masaya tayo dahil may mga magandang project na dito. Ang ganda ng lugar. Pinasyalan lang natin itong ano, nakita kasi natin, tutuwa tayo. Itong lugar na ginagawang kalsada, bypass road, na magkukonekta sa Lubao, sa Guagua. Yung mga taga Lubao, hindi na dadaan ng San Fernando pagpupunta ng Inlex. Diretso na sila dito. So, malaking tulong po yun para sa ating mga kababayan. So, napakahaba nito. At gusto ko lang pakita sa inyo, lalo na sa mga Pakikinabangan pong Kabalen, yung Pampanga, ay bagong project na naman ng ating governor, mga lokal na pamahalaan. So guys, yan, nakita nyo yung lugar, yung ginagawa ng project. Pasalamat tayo sa government, sa local government. So maraming salamat. Hanggang dito na lang ating vlog. Maraming salamat. Magkita-kita po tayo sa susunod na nating vlog. Pangalawang kabanata, kasi monetize na tayo, hindi lang hundo na tatapos. Kahit monetize na tayo, siyempre kailangan natin mag-upload mga informasyon sa ating mga kababayan. So maraming salamat. Magkita-kita po tayo sa susunod pa nating vlog. Bye bye.